So for week 8, LC1, the effects of constants A, H, and K on the graph of quadratic functions. So basically, gusto natin alamin anong nangyayari dun sa graph ng isang quadratic functions kapag tinataasan natin yung value ng A, H, or K, or binababa natin yung values ng A, H, at saka K. So, ano kaya ang itsura ng graph kapag negative yung A? Ano itsura ng graph kapag negative yung K, negative yung H, or vice versa? So, we will start with family and parent functions. So, yung y is equal to x squared is yung parent functions ng all quadratic functions kasi lahat mag-i-start sila dyan. So, yung value ng a mo dito will be 1, yung h mo is 0, yung k is also 0. So, pag ginraph mo yan, yung graph mo mag-i-start doon sa may origin o doon sa may 0, 0. So again, hindi pwede maging 0 yung A. Nakalagay yun sa may module 1 ninyo na a quadratic function is in the form of ax squared plus bx plus c, wherein a cannot be equal to 0. So yung a hindi pwede maging 0. So let's try to graph yung parent function. Ano kaya yung itsura ng graph ng isang parent function? Kasi lahat ng functions doon mag-i-start. Doon natin makikita ano mangyayari kapag tinataasan natin yung value ng A, tinataasan natin yung value ng H, tinataasan natin yung value ng K, or vice versa. Ano kaya nangyayari? So mag-start tayo doon sa pinaka-parent function. Ano yung itsura ng isang parent function? So first thing to do is to identify yung vertex. So in this form, paano mo ma-identify yung value ng h, k, at saka yung a? Kung ganito yung itsura. Well, originally, you can write y is equal to x squared as So, nilagay ko lang yung plus and minus sign para di kayo malito. Saan dyan yung h at saka yung k. So, kung titignan mo, since wala namang value yung h at saka yung k mo, pwede mo nang i-write yun as y is equal to x squared. So, for the sake of finding out ano yung value ng h at saka k, ginawa natin ganyan para makita natin na mas maayos. Nasaan ba yung h, nasaan yung k? Anong nangyari sa h at k? So, ganyan yung nangyari. Since 0 sila, pwede mo na silang alisin. Now, ilalagay natin na ganyan para alam natin ano yung value ng h at saka yung k. Makita natin na 0, 0. So, yung vertex natin kapag ganyan yung itsura, yung h saka k. Yung h natin is this one, yung k natin is this one. Since yung 0 wala siyang sign, this will be just 0. Yung k natin is 0. So yung vertex ng graph natin mag-start dun sa origin ng Cartesian plane which is 0, 0. So basically, kung wala kang value para dun sa h at saka k, kung wala nakikita ng value ng h and k, they're obviously 0, 0. Except yung a. Yung a di pwede maging 0. Hindi siya quadratic function kung 0 yung a mo. So yung a at least is 1 or negative 1 pababa. Negative 1 pababa or positive 1 pataas. Hindi pwede maging 0 yung a. Now, since na-identify na natin yung vertex para dun sa y is equal to x squared, which is a quadratic function, gagawin na natin yung ginagawa natin before, wherein I suggested na yung vertex ilagay natin dun sa gitna ng table natin. So, meron tayong table with 6 columns. Yung first column, doon natin ilalagay yung x and y. So yung mga x, yun yung mga domain. Yung y sa ilalim, yun yung mga range. So as I suggested before, yung vertex natin ilagay natin doon sa gitna. So yung h natin, which is 0, ilalagay natin sa gitna. Yung k natin, ilalagay natin doon sa gitna natin sa may ilalim, sa may range. So you have a coordinate of 0, 0. Yan yung vertex natin. So, yan yung sinasuggest ko before. Yung vertex, ilagay mo doon sa gitna ng table. Next. So, pipili tayo ng dalawang numbers na makikita natin sa right-hand side ng 0 at saka left-hand side ng 0. So, ilalagay natin dun sa may
values ng domain. So kung maaalala ninyo, sa number line, nasa gitna yung 0, anong susunod sa 0 sa may kanan? It will be positive 1, and then yung susunod sa positive 1 is positive 2. So ganyan ang gagawin mo, ilagay mo yung vertex sa gitna, tapos mamili ka ng dalawang number doon sa kanan at kaliwa niya. So sa kanan ng 0, you have positive 1 tsaka positive 2. So this will be 1 and 2. Tapos mamimili ka din ng number sa kaliwa ng 0. So sa number line, yung nasa kaliwa ng 0 is negative 1 tsaka negative 2. Tama? Sa number line, yung sa kaliwa is negative 1 tsaka negative 2. So yung negative 1, ilalagay mo din doon sa may kaliwa ng 0, dito sa may table natin. So this will become negative 1. And this is negative 2. So may values ka na para doon sa x. Yung mga domains natin. So you have negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Next. So isosolve natin yung value para sa y. Ang gagamitin natin formula is yung parent function, yung y is equal to x squared. We will substitute yung values ng x dun sa may quadratic function natin, and then we will simplify. Tapos titignan natin ano yung magiging value ng y. So next. So meron na tayong table na naglalagay ng values para sa domain natin, yung mga values ng x. So now, ang susunod na gagawin natin is, isosolve na natin ano yung value ng y. So paano masosolve yung value ng y? We will be using yung y is equal to x squared para doon natin isa-substitute yung mga values ng x na nilagay natin doon sa table. So ang mangyayari, for this value, gagamitin natin yung value ng x, yung negative 2, isa-substitute natin doon sa may x sa may equation natin o sa may function natin. So magiging y is equal to x squared, magiging negative 2 squared. So kung ano ginagawa natin before, kung paano natin kino-construct ng table, ganun din ngayon. Mas simple na lang kasi wala kang value ng h at k. So negative 2 ang ilalagay mo dun sa may x, and then you simplify x squared raised to 2, that is negative 2 times negative 2, that is positive 4. So kapag negative 2 yung x mo, yung y mo is positive 4. So this is 4. Next, what if yung x natin is negative 1? So yung x natin papalitin natin ng negative 1. Now, you simplify. Negative 1 raised to 2, that is negative 1 times negative 1. Well, that is positive 1. So kapag negative 1, yung ginamit natin as value of x, yung y natin is equal to 1. So ilalagay natin dito is 1. Next. So dun sa 0, as value of x, meron na tayong value na 0. So kung yung x squared papalitan mo ng 0, well, 0 times 0 is still 0. Kaya 0 na sa ilalim natin. And besides, that's our origin. O yan yung vertex na nakuha natin kanina dun sa may quadratic function natin. Yan yung vertex. So hindi mo na kailangan i-solve yung 0 na x. Now, paano yung x is equal to 1? This one. So yung x na ito, papalitan natin ng positive 1. So 1 is equal to 1 squared. So 1 squared is 1 times 1. This is positive 1. So this is 1. Next, yung 2. So this means 2 times 2, this is 4.
So, kung yung x natin is 2, tapos simplify natin, y will be equal to 4. So, this y will be 4. So, nakompleto na yung table natin. Next na gagawin natin is gagawa tayo ng mga ordered pairs. Tapos yung ordered pairs na yun, i-graph natin sa Cartesian plane. So, yung next na gagawin natin is gagawa tayo ng mga ordered pairs. So, ang pagpaparesa natin is yung negative 2, 4, negative 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, and 4. So, ang itsura niya would be so, yung first ordered pair natin is o pairs is negative 2, tapos yung 4. So, yung magkatapat sila magpares. Next, negative 1, 1. Next is 0, 0. The next pair natin will be 1, 1. And then yung last pair natin is 2, 4. So yung mga ordered pairs na yan, ang gagawin natin sa kanila, i-graph natin sila sa Cartesian plane. Ipa-plot natin sila pala. Ipa-plot natin. And then yung mga points na yun, ipag-connect natin. And then yun na yung magiging graph ng parent function natin. So now, dito sa may Cartesian plane natin, ipa-plot na natin yung negative 2, 4, negative 1, 1, 0, 0, 1, 1, and 2, 4. So let's start with yung vertex, yung 0, 0. So yung 0, 0, makikita mo dun sa may origin natin, sa may Cartesian plane. So saan yung 0 ng x? So, zero sa may 0 ng x-axis nandun sa gitna. Same with 0 ng y-axis nandun sa gitna. So yung vertex natin na 0, 0 is nandun sa may origin. So that will be our first point. So tapos na tayo dito sa may vertex. Next, i-plot natin yung 1, 1 muna. Positive 1, positive 1. So hanapin natin yung positive 1 sa may x-axis, yung first number. And then yung 1 sa may y-axis. And then yung intersection nun, yun yung point 1, 1. So this is 1. This is positive 1 sa x-axis. And then this is positive 1 sa y-axis. So you have 1, 1. So this is 1, 1. So yung intersection nila would be point 1, 1. Next, yung next point, 2, 4. So, i-plot natin yung 2, 4. Unahin natin yung 2 sa may x-axis. Hanapin natin. So, this will be x, and this is y. So, yung 2 will be, positive 2 is positive 1, positive 2. Yeah, so that's positive 2. Next is positive 4. So, yung positive 4, so this is positive 4 sa may y-axis. So maunang maghahanap sa may x-axis tapos sa y-axis. So yung intersection ng mga lines na yun would be dyan. And this is what you call 2, 4. So meron ka ng tatlong points na nahanap. Yung 0, 0 which is yung vertex, yung 1, 1, tapos yung 2 and 4. Next yung kabila. So tapos na tayo sa 1, 1, tsaka 2, 4. Next is negative 1, tapos positive 1. So, hanapin mo sa may x-axis yung negative 1. So, sa may x-axis, yung negative 1 mo is this one.
Tama? Negative 1. And then sa may y-axis yung positive 1. So sa may y-axis, yung positive 1 is ito. So, yung intersection ng line na yun will be negative 1, 1. So this is negative 1, 1. Negative 1, 1. Next, hanapin natin yung negative 2, 4. So yung negative 2, 4, is hanapin mo yung negative 2 sa may x-axis. So negative 1, negative 2. So that's negative 2. And then positive 4 sa may y-axis. So ito yung positive 4. So yung intersection ng mga dalawang lines na yan would be negative 2, 4. So you have negative 2 tapos 4. Negative 2 tapos 4. So that's negative 2, 4. Now, na-plot na natin sa may Cartesian plane yung 0, 0, 1, 1, 2, 4, negative 1, 1, tapos negative 2, 4. Next na gagawin natin is ipagkoconnect natin yung mga points na yan. So, yun yung graph ng parent function natin. Mag-start dun sa may origin. So, from there, yung itsura ng graph na yan, dyan natin malalaman ano yung mangyayari kapag, yan yung gagamitin nating basis para makita natin ano ba yung difference kapag tinaasan ko yung value ng A, tinaasan ko yung value ng H, tinaasan ko yung value ng K, or vice versa. What if binaba ko yung value ng A? Ano mangyayari doon sa graph? Anong mangyayari sa graph kapag binabaan ko yung value ng H? What I mean pag binabaan is, ginawa akong negative. Or pag ginawa akong negative yung K. O kaya binabaan ko na binabaan yung value ng K. So, ganyan yung itsura kapag yung H mo is 0 at saka yung K mo is 0. Yung vertex mo is 0, 0. Yung H is 1. So, ano mangyayari kapag ginawa kong 2? Ano mangyayari pag ginawa kong 5? Or ginawa kong negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Ano kaya magiging itsura nila? Ano kaya magiging itsura ng graph? So, doon sa next lesson natin, doon na makikita kung ano yung effects ng pagbago ng values ng A, H, at saka ng K.